Parang nag-iba ang ihip ng hangin ngayon. Yan ang naging sabi ng mga netizens nang malaman ang ipinost ni Lolit Solis para sa pinag-uusapang sikat na couple. Alamin kung bakit kaya tumutok lang dito sa Get in Touch. Nakikisimpatya na ang manager ni Paulo Contes na si Manay Lolit Solis kay LG Reyes, kasabay ng pagsasabing hindi niya kinakampihan ang alaga. Sa Instagram post ni Manay Lolit ay sinabi nitong naawa siya kay LJ dahil 2 beses na itong nahiwalay sa mga ama ng kanyang mga anak na sina Aki at Summer. At napakahirap daw maging solo parent, kaya sana ay makatagpo raw ang aktres ng lalaking tulad ng natagpuan ni Lian Paz, ex-wife ni Paulo at ina ng 2 anak na babae. Ipinost ng kilalang talent manager ang larawan ni na Paulo at LJ na may caption na, "Sana ito na ang last post ko kay Paulo Contes at LJ Reyes." Siguro naman matured na sila at pareho na may natutuhan sa kanilang relasyon. 6 na taon, 6 long years ang pinagsamahan nila. Meron silang anak at pareho silang may past, kaya mas alam nila dapat ang pinasok nilang relasyon. Si Paulo may 2 anak kay Lian Paz. Kasal sila. Naging maganda ang kapalaran ni Lian, nakapag-asawa siya ng binata at maayos ang buhay. Kaya tahimik siya kasama ang mga anak kay Paulo sa bayan ng bago niyang asawa. Nakatagpo si Lian Paz ng second happiness na siguro akala ni Paulo magiging kapalaran niya rin. Nagtagpo sila ni LJ Reyes na may anak kay Paulo Abilino. Naghiwalay sila ni Paulo Abilino. So sila ni Paulo Contes parehong may nakaraan, parehong galing sa broken relationship. Nagtataka ako bakit very violent ang reaction kay Paulo Contes. Ano ang kaibahan ng paghihiwalay nila ni LJ at Paulo Abilino? Pareho siyang nagkaroon ng anak dito. 6 na taon naging magkasama sila, hindi ito isang quickie affair. Kaya paano mo masasabing right from the start, masama na ang intensyon ni Paulo Contes? Hindi ko pinapanigan si Paulo Contes, hindi ko kinukonsinte. Buhay nila ni LJ iyan. Actually, mas naawa ako kay LJ dahil second time na siyang maiwan nang meron anak. Ang hirap maging solo parent. Ang hirap ng magkaroon ng ganitong experience, lalo na sa babae. Lalo na may 2 kang anak sa magkaibang ama. Bata pa si LJ kaya mas dapat na siya ang bigyan ng lakas ng loob. Mas dasal ko na makakita din siya ng isang katulad ng natagpuan ni Lian Paz. Isang lalaki na mamahalin siya at kaya siyang suportahan sa buhay. 2 anak ang papalakihin niya at sana wag nang magkamali pa sa pagpili ng next na mamahalin. Sa dulo ng post ni Manay Lolit ay inamin niyang pinapangaralan niya ang alagang si Paulo at naniniwala siyang dadalhin ito kung anuman ang nagawa nitong kamalian sa buhay niya at bilang manager ay obligasyon niyang ipagtanggol ito. Sa pagpapatuloy ng manager ng aktor, si Paulo Contes habang buhay niyang dadalhin kung anuman ang pagkakasala na nagawa niya sa buhay. Kahit ano pa ang pangaral na gawin ko, si Paulo Contes pa rin ang may choice sa kanyang desisyon. Saka manager ako ng mga alaga ko. Dapat talaga na ipagtanggol ko sila. Pag mali sila, sure ako pagbabayaran nila iyan sa buhay. Iyon na lang ang hintayin natin. Huwag na tayo pa-stress sa hindi natin problema. Iyong problema ng iba, hayaan na natin sa kanila. Smile na lang tayo, fighting. Hanggang sa kasalukuyan ay hindi pa rin nagbibigay ng panig niya si Paulo at base sa sagot nito kay Ogie Diaz nang hinga ng reaksyon sa kumalat na video ng aktor kasama umano si Yen Santos ay hinihintay nito ang sagot ng GMA management bilang talent nila. Maging si Yen ay wala pa ring pahayag tungkol sa isyong siya umano ang dahilan ng hiwalayang LJ at Paulo. Samantala, marami naman ang naparia kay Julia Barreto, "Kapag mahal mo, hindi mo susukuan.
Kahit mahirap, kakapit ka pa rin. Yan ang hugot line ni Julia Barreto bilang si Yana sa trailer ng bago niyang teleserye sa TV5, Ang Di Na Muli, kung saan makakatambal niya sina Marco Gumabaw at Marco Gallio. Kaya naman sa ginanap na virtual media con ng serye, natanong ang dalaga kung ano ang magiging matinding rason para isuko o iiwan ang taong labis na minahal. Medyo napaisip muna si Julia kung paano niya sasagutin ang tanong. So kumbaga, what will make me walk out of a relationship? Is that the question? Siguro, I will only walk away from a relationship kapag ayaw na ng isa. I'll only walk away when he walks away. In general, ang natatawa pang tugon ng girlfriend ni Gerald Anderson. But kidding aside, mahirap sagutin yung tanong na ganyan, lalo na kapag wala ka sa sitwasyon na ganon. Nasa kutob yan nasa pakiramdam yan. Pero I will only walk away when the person I'm in a relationship with wants to walk away. Because there's respect, we respect that they don't want it anymore. So hindi na, huwag pilitin. Don't force somebody to be in a relationship with you if they don't want to be with you anymore. And I think that's the time you walk away as well, paliwanag ni Julia. In fairness, mukhang super happy naman ngayon ang dalaga sa piling ni Gerald, kahit na may mga tao pa ring nang ninega sa kanilang relasyon. Kitang-kita sa aura ng aktres nang humarap sa media para sa Zoom con ng Di Na Muli. Ang kakaibang glow na isa sa mga patunay na maligayang maligaya siya sa estado ng kanyang buhay. Mapapanood na ang weekly rom-com series na Di Na Muli simula September 18, 8 p.m. sa TV5. Ano ngayon ang inyong masasabi sa isyong ating pinag-usapan? Kung meron man kayong mga komento o reaksyon, mag-comment lang kayo sa comment section na may respeto at hindi pa mamahiya sa kung sino man. Kung gusto nyo pa ng ibang mga update tungkol sa inyong mga paboritong artista, pwede nyong i-click ang link na makikita nyo sa description ng video. At sa hulihan ng video, pwede nyo ring i-click kung interesado kayo na panoorin ito. Makikita nyo rin sa bandang itaas ng video na may lumalabas na I button. Maaari nyo ring i-click para mapanood ang mga huling video na in-upload ko. At ang pinaka-importante ay huwag po ninyong kalimutan na mag-subscribe, like, share at i-click ang bell notification para maging updated po kayo sa lahat ng mga videos na ina-upload ko sa channel na ito. Maraming salamat din po sa palaging panunood, pagsubaybay at walang sawang pagtangkilik sa aking channel. God bless you po. At sa mga hindi pa nakasubscribe, i-click nyo ang subscribe button para hindi kayo mahuli sa mga balita tungkol sa inyong mga paboritong inaabangan. Hanggang sa susunod kong upload.